Isang mister na nag-aalala sa kanyang misis na tila ko ng mga batang unti-unti nang nabibili. Kaya kumanap siya ng pagkakataon kumpirmahin kung tama ang kanyang hinala. Kaya isang beses, nakita niya ang misis na umupo sa sala at nagsimulang mag-cross speech. At dahil pinapakala kaya ang bahay na nagiging ang mister sa kusina at kinausap niya ang misis ng ganito. Rosa, anong oras umuwi si Junior kanina? Ngunit alasan na natagon. Kaya inulit niya ang katanungan at pinakasan ang kanyang boses. Rosa, anong oras umuwi si Junior kanina? Wala pa rin kami. Kaya nagkagaling ko ngayon ang mister, pumunta sa harapan, hinawakan ang kamay, at nagtanong ang may malakas na boses. Rosa, kanina ba ako nagtatanong, anong oras umating si Junior kanina? Visit na sumagot ang misis. Argul ko, sa mga tumukulit ko ng sinasagot ang katanungan mo, alas 3. Narinig mo? Ang mister ko pala ang mahina ang kanina. Maaari ko bang makitanong ang iyong tatanong? Handa ka na ba ang makinig? Alam niyo po, ang taong masunurin ay ang taong marunong makinig. Uulitin ko po, ang taong masunurin ay ang taong marunong makinig. Naalala ko kami maliliit pa ng aking mga kuya at magbabago ako. Sinabi ng aking mga magulang, huwag kayong mamumulot ng mga kauto sa tali. Baka masalutan ang inyong mga naman. Ngunit ang aking kuya ay pumunta dun sa tali ko, nagsimulang mamulot ng kauto. Kaya hindi kalaman siya yung tumatakot umiiyak, hawak-hawak ang kanyang kamay sapagkat nasa hanggan ang labing padula. Ipinakita ang hinalaki sa aking ama at inilubog sa banding na tubig. Narinig ko sa mga oras na yun ang aking ina na sinasabi, alam mo alin, kung sumunod ka sa akin at iyong tatay, hindi ka magkakagalingan. Hindi ka kasi marunong makinig. Sa makinig, ang pagsunod at pakikinig ay magkakuna. Hindi maaaring pagdadalagin ang pakikinig at ang pagsunod. Sa tuwing ako nagbibigay ng regulation sa mga magulang sa aming eskwelahan, isa lang ang kanilang kadalasan at reklamo kung hinahing sa mga kabataan ngayon. Marami na rin ang hinahing sa mga kabataan ngayon. Ang lagi nilang sinasabi, ang mga bata ngayon manitigas ang ulo. Mahirap utusan, ayaw sumunod. Kaya naman ang isasagot pagkat ating naman po ang mga magulang. Hindi mo siguro sila matigas ang ulo. Bagos, hindi lang mo sila marunong makinig. Maaari po natin sila turuan makinig upang sila ay sumunod. Ako po'y natutulog sa kolehiyo at napatunayan ko ang mga bata hindi marunong makinig. Pag ako'y nagbigay ng instruction, halimbawa sasabihin ko, okay, class, you take out your Bible. Kasasabi ko lang po, may magtatanong, Father, Bible ba? Kasasabi ko lang po. Kaya minsan kung nag-vision ko, ako wala ako sa sarili. Sabi ko, get one particular paper, we will have a quiz. Father, one more? Di ba kasasabi ko lang, one more? Tatanong ko, one more? Oo, one more. Pwede na kayo nagpapakampis mo. Hindi marunong makinig. Ganun din po ang mga naniligawan. Sabi nila, pag naniligaw ang lalaki, nakikinig ang lalaki, ang babae ang nagsasalita. Ngunit, pag sila'y mag-nobit-nobit na baliktad, yung babae na po nakikinig at yung lalaki na po ang nagsasalita. Mas malala po ang kinasalita. Alala mo nakikinig, nagtatalaan na sila
Sa mga punto ito ang tinatapos ng tao, lahat ng kayo narinig sa lahat ng sound system at ang boses ko ito sinintindi mo marinig. Ngunit hindi ko ako sigurado kung lahat ng kayo ay nakikinig. Pag tayo ay nakikinig, hindi lamang ang tenga ang ginagamit po natin ang ating mga puso. Kaya ako sabi ng pataganda, bakit hindi mo gamitin ang iyong puso sa pakikinig upang malaman. Pakitignan mo yung mga tenga ng katawan mo. Kung pinahuli natin ang anong laman ng tenga, yung labas lang ng tenga tingnan. Pag yan mo pinatinig, yung sa puso. At ang salitang puso ay sa akin sa wikang English, heart, ang lumuhod sa gitna ng spirit at heart, ang ear. Sa mga tuwing, ang puso ko ay may kanyang sariling tenga. May sariling tenga na nakakarinig na hindi dapat narinig ng pagkaraniw ang tenga. Naalala ko ang yakin mo, nag-interview ako ng kasal. Alam niyo po kayo ng araw ang tradisyon, kasal, bago ang pag-ubis. Ngayon po, balikan na, kinain ko sa ito na ako, kaya kailangan ng kasal kasi ang maturity after 9 months. Hindi ko mabubuhay ng maturity eh. So isang beses pinanong ko yung babae, kasi kumusta ko eh, kinain ko sa ito. Kung paano mo sinabi sa iyo nanay na umus ka? Sabi ko, bakit wala ng problema ng mga mga hindi ko wala kung paano sasabihin ang umus. Ngunit nakatuwa ko ng pagkakataon, pagkatapos ng hapunan, pumasok ko ang aking nanay sa kwarto, kaya dahil kong sinundan at ako'y kumatok. Ngunit napansin ko, bukas ko ang pinto. Nakita ko ang nanay ko nakaupo sa dulo ng kama. Kaya sinabi ko ang ganito, Mami, may sasabihin ko ako. O ano naman ang sabi ng nanay ko, ganito? Ang tanong niya ko ay ganito, sino ang ama? Sa iyo hindi ng nanay ko, nakapapawin ka. Kung alam sinabi ko alam niya. Bakit mo gano'n? Sapagkat hindi mo tenga ang ginamit ang salina sa pakikinig, kundi puso ang ginamit sa pakikinig. Hindi ba ganun po kayo mga ina? Kahit hindi nagsasalita ka na, alam na nilararamdaman ka. Kahit hindi nagsasabi, alam na nilararamdaman o problema ang kanya-kanya. Bakit? Sapagkat puso ang ginagamit pag siya ay nakikinig. Ganito ito ang nangyari sa kasal sa Ana. Kubiran ang pagkailangan ng ating mahal na bebe. Kaya kahit hindi siya tinapitan ng mahal na kasal, si Maria na mismo ang nagsabi sa kanyang anak, Anak, ubos na ang bata. Baka maaari ko wala ng paraan. Hindi na siya kailangan kapitan na pagbintay nila ni Maria sa pamamagitan ng pakikinig ang mga pangangailangan ng ikinasal. Kaso ang maganda ko dito, tinulungan din ni Maria ang mga taong-tao o lalo yung mga nagsisilbi na makinig. Kung sinabi ni Maria sa kanila, gawin ninyo ang anumang sasabihin niya sa inyo. Gawin ninyo. Sa pagkakit, makinig, sumunod kung anuman ang sasabihin. Alam niyo po ang natinawag ng milagro ang wala sa kasalan. Kung ang mga tao ay nagsisilbi doon, hindi natutong makinig at sumunod kay Kristo. Ngunit sila'y nakinig, sila'y sumunod, nagkaroon ng milagro, nagkaroon ng himala. Maging tayo sa tuwing pagmamasdan natin ang mahal na Birhen ng Santo Rosario na laban ni Manila. Hindi ko ba yan din ang pag-alaya sa ating ni Maria habang tangang-tangang na si Jesus? Parang sinasabi na, o ito, mga Katolikong Pilipino, gawin ninyo ang ipag-utos sa inyo ng aking anak. Gusto niyo po bang magkaroon ng himala sa inyo? Gusto niyo bang makaranas ng himala? Makinig, sumunod. Tandaan po, hindi lahat